Ang lakas ng ulan. Sana si Bagwis nakasilong. Sana na hindi siya nababasa ngayon. Nakadapo sana siya sa malalago na puno ng kahoy. Sana malusog at masigla pa rin siya. Basta ang maipapayo ko lang mga kasinag, huwag niyo pong huhulihin si Bagwis na para dalhin dito sa akin. Puntahan niyo po ako or tawagan niyo ako kung nasaan kayong lugar. At kung sigurado si Bagwis yun, pupuntahan ko kayo mga kasinag. Ananghalian mga kasinag, oh. Pata ng baboy, dinuguan, kanin, suman, tapos pansit. Aray! Grabe! Mga kasinag, isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Nandito pala kami mga kasinag sa Limunan. Kasi ang turno mga kasinag na kay Kuya Melvin. Sila nandun na, ako andito pa. Naghasa kasi ako ng itak mga kasinag. Pasensya na kayo mga kasinag. Kasi po hanggang ngayon wala pa akong update sa inyo. Kung nasan si Bagwis. Gawa nang wala pa nagbimisi sa akin. Wala pa nakakapagturo mga kasinag kung nasaan. Basta update ko kayo mga kasinag, oras na malaman natin kung nasaan si Bagwis. Ayan sila mga kasinag, maglilinis na. Ayan si Kading, kasi umando. Ayan mga kasinag. Hindi ko ba napanood din sa ito yung gamong vlog? Ha? Hindi ko napanood. Yeah, na-upload ko nakaraan. Ayan mga kasinag sila, maglilinis na. Update ko lang ulit kayo may mga kasinag at maglilinis muna kami. Ang lilinisan namin mga kasinag papunta doon sa unahan doon. Puro kalamansi ang tanim nito mga kasinag, yung ganyan, yung limon. Limon sa Bicol, kalamansi sa Tagalog. Ayun mga kasinag, ang daming bunga. Yan ang aming nalinisan. Ito ang kuwan. Kinakain yung kinakain yung itlog, oh. Marami mga talagang itlog yan. Kinakain yan. Ay, marami talagang itlog, oh. Ang dami talagang itlog. Pag kinain mo itlog yan, ikaw rin kainin yan. Tais muna, tais. Okay mga kasinag, pahinga muna tayo. Kung nakikita nyo naman sa aking likuran, napakalinis na. Ayan, oh. Dito pa sa gaway dito ang madamo. Nilinisan namin yan, pupunta dun. Ayan, panlinisan namin. Pahinga muna tayo mga kasinag at magmerienda. Ang daming limon nito mga kasinag, napakalawak pati. Yung kalabaw na ito, biro-biro yung kalabaw yun, oh. Turo pala ito, ang laki. Pwede naman marako. Yan. Haba ng sungay. Ganun na ganun pati ang sungay, oh. Iba yung suwagan. Ito yung malaki yan. Tama tayo mga kasinag. Masipag talaga ito, naghasa na naman. Para mamaya diretso. Mga kasinag, kape tayo, kape. Ayan, tapos tinapay, hopya. Ayan, panalo. Ibistal. Yan ang merendala namin ngayon. Magmerienda muna tayo mga kasinag at maya trabaho na naman. Mga kasinag, tapos lang namin magmerienda. Manat ng ulan. Ayan, ang lakas ng ulan.
Tama-tama yung pagpahinga namin, pagmerienda namin. Umulan. Mamaya naman kayo babalik mga kasinag, patapos ng pananghalian. Grabe lakas ang ulan, no? Sana nasa mabuting kalagayan lang si Bagwis ng mga kasinag. Sana si Bagwis nakasilong. Sana na hindi siya nababasa ngayon. Nakadapo sana siya sa malalago na puno ng kahoy. Sana malusog at masigla pa rin siya. Pero hindi natin alam mga kasinag. Alamin natin yan. Hanapin natin sa masusunod na araw. Pananghalian mga kasinag, oh. Pata ng baboy, dinuguan, kanin. Ayan. Mananghalian muna tayo mga kasinag. Pasensya na ha. At kahigising ko lang. Papaidlip ako dun mga kasinag. Sarap nga naman matulog pagka ganito ang panahon. Lakas par ng ulan mga kasinag, oh. Tama-tama, oh. Abot pa. Ayan mga kasinag, katapos na natin mananghalian. Sila hindi pa, ayan oh. Kumakain pa sila. Panalo yung aming pananghalian, dinuguan at pata. Update ko lang kayo may mga kasinag ha. Magpapahindag muna tayo. Mga alauna, babanat tayo dyan mga kasinag. Maglilinis naman tayo. Sabak na sa ulanan ito. Mga kasinag, alauna ng hapon. Ang ganap naman ngayon ay sila naman ang maglilinis. Kami mga kasinag, maglulukat kami. Yung magtatagkal na ng bao dun sa niyog. Maiwan ko muna sila dyan. Sila na muna maglilinis mga kasinag. At pupunta tayo dun sa kuprahan. Kasi yung kapatid ni Kuya Melvin mga kasinag, nagkukupra dito. Pinatulungan na sa amin maglukat. Kaya maglulukat kami ngayon mga kasinag. Ayan mga kasinag, andito na tayo sa kuprahan. Ayan. Ayan ang mga kasinag. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kasinag na aalisan namin ang bao. Ayan si General, ang hari na walang kaharian.
Tawa si Kuya Jason oh. Mga bayaw yan ni Kuya Melvin mga kasinag. Oh, may tagayan baga dito. Dapat ito, may tatagayin. Ha? May tagayan, walang tatagayin. Sino ka pisto dito? Now, batat mo tayo. Sa inyong lugar ba mga kasinag? Ganito rin? Basa mo dito. Riptanan ko ta. Ha, may riptanan. Mga nga na ba ni basa? Lusok na kita. Nabalik yung iba oh. Maumay. Mapili na naman kayo nito. Kasi resikada ang laban ito eh. Ganyan lang mga kasi pag nag-aalis ng ano, bao sa ano, ito palang alisan namin ng bao mga kasi na gano ito. 3,000 ilan to? 3,000 lang? 3,000 plus. Oh, 3,000 plus. Pag nabaak na, nung buo yun mga kasinag, 3,000 plus. Nung nabaak na, di nasa 6,000 na ito. Kasi nadubli na eh. So, pero mo, yun ang alisan namin ng bao. Pero nakangalahati na sila mga kasinag. Kasi kaninang umaga nga, tawag ito, nagpragpas tayo doon. Naglinis tayo sa limunan. Oh, ang ngayong hapon, ang ganap naman ngayong hapon, kami naman dito. At yung sila, doon naman, maglinis naman sila doon. Mga kasinag, kunti na lang. Kanina ang dami. O ngayon kunti na lang. O, di ba? Ilang palpagan pa yan. Tuwak na yan. Aron na lang. Isang oras pa mga kasinag, dali na. Tapos na ang lukatin. Pwede naman lang gatungan yan. Oh. Gagatungan kasi yung mga kasinag, hilaw pa yan. Yan, nakasalansa na yan. Ay, salamat mga kasinag. Natapos na. Ayan oh. Oh. Di ba? Wala na, tuwak na lahat mga kasinag. Hindi ko lang alam kung anong oras na. Wala akong dalang orasan mga kasinag. Tapos na, pwede naman sila magatong mga kasinag. Gatungan nila yan. Tapos may ipansalang pa yun, bakin pa yun. Di ba? Ganun lang mga kasinag. Napakadali baga ng trabaho. Kahit anong hirap ng trabaho, basta tulong-tulong. Matapos din. Yakang-yaka. Kung kagayan itong mga kasinag. Saglit lang baga. Doon naman tayo sa kabila mga kasinag. Update ko naman kayo doon sa mga trabaho nila kuya doon. Tingnan natin. Ito na yung nalinisan nila oh. Hanggang dito na pala. Puti! Puti! Ayan ang mga kasinag. Malinis na oh. Oh, di ba? Andun na sila oh. Doon naman ang yun naman ang nililinis nila, yung lugar na yun. Bakong kulangan sa inrating doon ako hindi ba?
Ha? Tawagay, tawag din na sa akin, bagwis eh. Mga kasinag, ayan ang aming nalinisan. Yan. O, di ba? Ganyan lang mga kasinag ang pagsubok sa atin sa araw-araw. Habay chill-chill lang. Relax-relax lang tayo mga kasinag. Huwag natin problemahin ang ating mga problema. At malalampasin natin yan. May solusyon para dyan. O, di ba mga kasinag? Hindi rin biro ang aming natrabaho. Uy, may kalamitas pala dito. Yung palang bahay. Grabe oh. Yan mga kasinag oh. Puro ano? Puro ano pala ito? Yan mga kasinag oh. Ayan oh. Ayan oh. Grabing kalamintas. Yung ligha. Binatan yung pa ako. Alastik na yun. Salamat sa mahal na Panginoon at natapos namin ang pagsubok. Ngayong maghapon na ito mga kasinag. Thank you so much Lord. Safe kaming lahat. Okay naman. Kaya nagpapasalamat ako ng marami. Ako na madalang iba kami barok. Ako na madalang container. Aray. Masakit maagat yung ano. Ligha, yung ganito oh. Aray. Ba't dami nangagat sa akin? Yun oh. Ayan pa oh. Yun oh. Aray! Grabe! Intindi mga kasinag, ang sakit! Ang sakit mga agat! Meron pa! Aray! Ay shit! Lastig na yung pagparakagat ako! Biyat balatan ako! Lastig na ligha yun. Tapos na tayo mga kasinag. Alamin natin mga kasinag pag uwi ko dun. Tingnan natin mga kasinag kung nakauwi na rin ba si Bagwis. Update ko kayo mga kasinag pag uwi ko. Alamin natin. Tingnan natin pati kung may nag-message na sa atin. Kasi mga kasinag wala po akong dalang cellphone. Nasa bahay. Kaya alamin ko. Maliliit na manok. Hindi sisiwo. Pugo yan, pugo. Ayan o. Tik. Sarasaradit niya mga maliliit yung manok niya mga kasinag oh. Para bang mga pugo. Ay, chicken roaster ba yan? Chinese chicken. Chinese chicken pala yung mga kasinag. Yung maliit na manok na yan. Lord, thank you talaga. Salamat. Mga kasinag, ito ang merendala namin. Ayan o. Suman. Tapos pansit.
suman at pansit bihon. Yan ang merendala namin ngayon mga kasinag. Tamang tama, magmerienda muna tayo. Banata natin to. Palamig-lamigin muna natin, medyo mainit pa. Ayan. Ayan mga kasinag, pauwi na kami. Tingnan natin, sana pag uwi natin ngayon ay nandun na rin si Bagwis. Sana umuwi na. Hindi na muna. Salamat po. Ayan mga kasinag, pauwi na kami. May dala pa kami dinuguan. Ayan. Paano kuya? Ante, salamat. Uwi na kami mga kasinag. Update ko kayo ha. Pagdating sa bahay, tingnan natin ba nandun na si Bagwis. Mahuli mo daw. Malapit na malapit na pala mag-itlog yan. Nakanakaw na kami ng manok mga kasinag. Alagaan yan mga kasinag. Ito yung mando dun sa pinaglinisan natin yung nakaraan. Dun sa hinukaya natin ng bubon, ng balon. Alagaan niya yan dun. Paramihin daw niya. Kasi tawag nito. Wala na siyang manok na alaga dun. Mga kasinag, kararating ko lang dito sa bahay. Wala pa rin si Bagwis mga kasinag. Pitoy! Chuy! Ito si Pitoy mga kasinag. Saan ka pupunta? Ha? Hindi man ako aalis. Si Pitoy na lang mga kasinag. Tapos yung gansa ako dyan. Yung mga kalapati. Yan na lang. Ang ating alaga. Si Magayon. Wala na talagang nag-iingay mga kasinag. Sa mga nagko-comment pala na nung nandito daw si Bagwis, hinahayaan ko daw siya na na hindi kumakain. Tapos ngayong daw nawala, hinahanap ko na. Nung mga panahon na yun mga kasinag, kaya pag minsan kasi umaga, iiwan ko si Bagwis. Hindi ko na pa pinapakain. Ang nangyari kasi nito mga kasinag ganito. Pagkahapon na hapon ko yung pinakain mga kasinag, sa umaga, hindi ko na talaga pinapakain yan. Pinapakain ko na ulit yan sa hapon na ulit. Kasi kung papakainin ko sa umaga, kahit magparahuni yan dito mga kasinag, hindi maiintindi. Pag minsan paglalaroan niya lang yung pagkain niya, una sasayang lang. Kaya ang ginagawa ko mga kasinag, ginugutom ko muna siya. Saka pati para matuto siya maghunting, matuto siya maghanap ng pagkain. Kaya nung mga time na yun, nung mga panahon na yun, pag minsan hindi ko pinapakain si Bagwis, kasi nga mga kasinag, para matuto siya maghanap ng sarili niyang pagkain. Nasabi ko nga sa mga vlog ko na oras na umalis si Bagwis dito sa aking puder, marunong siya maghanap ng sarili niyang pagkain. Ayun lang po ang masabi ko doon sa nag-comment. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami sa nagbigay ng reward. Sa pamamagitan niyan mga kasinag, marami na wari kong maghahanap. Marami nang tutulong sa akin kahit hindi muna ako makapaghanap at gawa ang anong baboy namin mga kasinag, mga anak. Hindi ko naman pwedeng pabayaan yung baboy namin mga kasinag at hindi naman kakayanin ni Mrs. yun. Kaya ako talaga mag-aasikaso ng mga kasinag. Sana maintindihan at maunawaan yung mga kasinag ang sitwasyon ko rin naman bilang isang padre de pamilya. Marami rin naman ako mga kasinag na inaasikaso at mga dapat gawin. Oras na makaanak yung baboy, tapos okay na medyo malakas at pwedeng iwan yung mga anak ng baboy mga kasinag, hayaan nyo po mga kasinag, hahanapin ko yan. Magpapasalamat din ako sa Team Lakas, sa mga samahan ko. Hahanapin din daw nila kung saan lugar dito at pagbibigay alam sa atin pag nakita na nila. Kaya mga kasinag, antayin na lang po natin ang mga update na, kasi marami na nagme-message dito sa amin. Ibig sabihin mga kasinag, talagang hinahanap din nila. Naghahanap po sila. Kaya nagtatanong yung iba kung nandito na o wala pa. Yung iba mga kasinag nag-message na hinahanap nila. Kaya nagpapasalamat po ako. Sana mga kasinag makita nyo si Bagwis. Basta ang maipapayo ko lang mga kasinag, huwag nyo pong huhulihin si Bagwis na para dalhin dito sa akin. Puntahan nyo po ako or tawagan nyo ako kung nasaan kayong lugar.
At kung sigurado si Bagwis yun, pupuntahan ko kay mga kasinag. Titingnan ko kung maganda naman ang kanyang kalagayan at okay naman yung area na kanyang tinitirhan. Titingnan natin yung kanyang kondisyon. Hindi ko po siya huliin mga kasinag. Kailangan kong makita si Bagwis na maayos ang kanyang kalagayan, na buhay siya. Ang importante mga kasinag, buhay si Bagwis, para naman medyo gumanda naman ang ating mga iniisip, para naman mga kasinag masolusyonan ng lahat ng ng haka-haka natin na kung ano nang nangyari kay Bagwis. Hinuli na siya, bininta na siya. Ayan ang dapat nating malaman mga kasinag. Kaya mga kasinag, sa lahat po ng aming viewers, subscribers, maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel. Mga kasinag, hanggang dito lang, bye bye.